Kabatiti, kabatitier, kabatitiyes. Pwede palang adjective to ah. Okay, good morning my dear countrymen. Welcome again sa aking YouTube channel. And as you can see, kapal-kapal po ng fog o yung amur. Ayan. So, dito po ulit tayo sa bukid mga kalyan. Kasama ko si Tatang. Ayan. Kami naglawa-lawa. Ibiro lang mga kalyan. Inagahan ko po yung gising ko kasi uuwi ako ng bayan ngayon para sa trabaho natin. Mangunguha kami ng mga gulay na iuwi ko. Ayan, kukuha ko ng mga sitaw saka mga kabatiti. Ha? Bala sa'yo, sabayo sa'yo tala. Sabay Pagpalan niya, pagramday igid na, kaya ko tingnan na. Napagitan. sabay tayo ah. So ito muna yung vlog natin ngayon mga kailyan. Pag-harvest natin ng mga gulay kasi kahapon di pa ako nakapag-vlog. Bali kahapon pa po yung dating ko dito mga kailyan, Sunday. Pero medyo pagod din po tayo eh. Kaya medyo nagpahinga lang muna tayo. Oops! Ay! Shit! Nagka-lace. Ayun, kapal-kapal ng ng amor. Lakas kasi ng ulang kahapon eh. So konting clarification lang po wala mga kailyan. Marami kasi nagtatanong kung monetize na ako. Kasi may mga nakikita na silang ads sa mga videos ko. Pero hindi pa po ako monetize my dear countrymen. Ang nangyari lang, mayroon kasing bagong policy sa YouTube na maglalagay siya ng mga ads sa mga unmonetized channel kagaya ko. So yun po yung rason kung bakit may ads na yung mga videos ko. Pero hindi pa po ako monetize. 300 hours pa yung bubunuin natin. Sobrang mahal kasi ng gulay dun sa bayan mga kailyan. Kaya since may mga tanim naman si Tatang, hihingi na lang ako para may pangulam ako dun. Tingnan ko yung kabatiti, yung malaki na. Yung kabatiti, yung patola. Oops. Kabatiti. Maliit pa. Tapos meron pa tayo dito. Mas maliit naman to. Naputol pa. Daming tanim ni Tatang, wala namang bunga. May patula pala dito. Ano? Laki oh. Pwedeng kunin yan. Wow. Ayun na. Medyo malaki-laki to. Meron din dito. Kunin ko na rin. Pwede rin ito eh. Kaya may... Ayan. Dalawa. Then meron din tayo dito. Hala. Nasira na. Ayan. Meron tayong tatlong kabatiti. Ang ganda ng pagkasunod-sunod ng size Kabatiti, kabatitier, kabatitiyes. Pwede palang adjective to Kabatiti yung kanyang base form, kabatitier yung kanyang comparative form, kabatitiyes yung kanyang superlative form. Yan naman yan. Nakunin sa Tatang yan. Ba't ginawa mo naman lahat Tatang? Nagtira ka naman sana para sa inyo Yan si Tatang. Ang kinuha niya. Yan yung masarap Supot natin, supot. Wow. Malaki to. Iwan ko yung isa sa bahay para may ulam naman kayo. Nakauma. Sawa na daw si Tatang ng mga kailyan, gulay. Yan Tang pwede yung mga yan? Ha? Yung mga tudo na yan Mula ka, Jay. Joy, Alay, sabay tayo. Ba, gusto mo kong mauna. Nagbibideo ako Si Tatang kasi mga kailyan, bale yung buhay niya dito sa bukid na lang. Kaya ginagawa niya, nagtatanim siya ng mga gulay. Ayan. Malawak tong tinamnan niya ng gulay. Itong mga ampalaya niya dito, medyo hindi maganda yung kanilang pagkatubo kasi yung habagat kasi nasobrahan.
Yan to yung masarap na sitaw mga kailan, yung tinatawag naming 45 days. Yung tudo. Hindi siya masyadong mahaba pero mas malasa siya para sa akin. Lagay mo na dito ito. Oh, madulas dyan. Medyo mas malinaw ng konti tong cellphone ng asawa ko compared dun sa cellphone ko. Tulungan lang natin si tatang mga alien. Pitas-pitas tayo ng mga ano pwedeng kunin. Yung mga sitaw na ano 45 days. Ito po lang mga talong ni tatang mga alien. Marami yan. Hanggang doon sa dulo ng tambak na yun. Pinuno niya. Medyo may kamahalan yung talong ngayon. 100 sang kilo. Then meron siyang mga gabi dito. Yan. Gabi yung mga yan. Yung rabok. Pero hindi pa pwedeng i-harvest yung mga yan. Kailan pwedeng anihin yung mga rabok mo, tang? Paano nga mabaling anihin dito yung rabok mo? Matatagalan pa yan. Baka mga February, March na yan. Tama na yan, tang. Dagdagan na lang natin ng ano, yung mahaba. Lagay mo nito. Lipat kami sa kabila mga yan, no? Doon, no? Sa may mahahabang sitaw. Ayan. Sitaw din yung mga yan, eh. Kapal talaga ng fog. Anong kinukuha mo dyan, tang? Talbos ng kamote? Oo daw si tatang ng talbos ng kamote. Ha? Wag na. Wag na yan. Ano yun? Sipag po kasi tatang na magtanim ng kung ano-ano dito sa bukid mga kailan. Yun naman po yung isang bagay na ina-admire ko sa tatay ko. He's a very diligent man. Yan, nandito na tayo sa kabilang banger mga kailan. Yan sa mahabang sitaw. Yan. Ito yung sitawan ni tatang. Marami itong sitaw ni tatang na to. Tulungan na lang natin siya. Yan. Sa layusay. Tawag namin dito mga kailan. Mahaba. Kunti lang tang. Huwag mo masyadong damihan kasi maraming bunga mga kailyan, no? Kaso lang medyo maliliit pa yung iba. Ayan. Maraming bunga siya. Sa bayan mga kailyan yung ganitong karami sa sitaw. Baka sasabihin na ng 30 pesos to. Hindi kaya 50 pa. Sobrang mahal po ng gulay sa bayan. Marami na yan. Oh. Marami na rin to. Marami namang bunga. In-spray mo sana. Savings. Marami na rin yung kinuha natin mga yan. Maraming bunga. Oh, maliliit lang. Ayan. Oh. Maliliit lang kasi. Pero pag lumaki yan, dami na yan. Tang, tingin ka dito tang, pang thumbnail lang. Okay? Pareho tayong gwapo. Lamang lang ako ng konti. Uwi na mga kailan. Pasensya na ako sa content ko ngayon. Pag-harvest lang muna ng gulay. Hopefully sa mga next vlog natin
makapagluto ulit po tayo mga alien. So thanks for watching my dear countrymen. Ito po ulit ang inyong Malong Ilocano nagsasabi na may God bless us all my dear countrymen.